Wagi sa pinakabagong survey result ng social weather stations, si Lakas Christian Muslim Democrats o Lakas CMD Bet Attorney Jill Bongalon sa pagkakongresista sa ikaunang distrito ng Albay. Sa survey noong May 2 hanggang May 5, unti-unting lumalapit sa tagumpay si Bongalon dahil sa 44% na nakuhang boto nito at nangunguna na ngayon ng 5% kay Liberal Party candidate at Tabaco City Mayor Crisel Lagman na may 39%. Makikita rin sa resulta na nagkaroon ng pagbaba ang bilang ng mga nais bumoto kay Lagman. Mula kasi sa 41% na voter preference ay bumaba ito ng 2% ngayong Mayo habang napapanatili naman ni Bongalon ang kanyang kalamangan. Kaya kung ginanap ang halalan sa araw ng survey, si Bongalon ay makakakuha ng 122,000 na boto, samantalang si Lagman ay 108,000 lamang. Actually, yung 44% na nireport ng social weather stations noong April 2025 na survey, yung 44% kasi na ito naka-round off. So pwedeng pwedeng 43.51, 43.6. So nung ni-round off namin sa whole number, we came up with a 44% na rounded off. Ngayon, nung minultiply namin yung, let's say, yung number na may decimal point, it arrived at the 120,000 estimated votes for Jill Bongalon. Ngayon, dun sa bagong survey ng May, it could be na yung 44% niya ay lampas ng 44. Maybe sa upper boundary, pwedeng nasa 44.4, 44.45, tapos nung ni-round off siya, nasa 44 pa rin siya. So, nung minultiply namin yung percentage na yon with the projected number of voters, it arrived at the 122,000 estimated votes. Base din sa election map na inilabas ng nasabing survey group, lamang si Bongalon sa 4 na bayan. Sa Santo Domingo, Albay, 50% ang nakuha ni Bongalon, mas mataas ng 18% kay Lagman na nakakuha lamang ng 32% na voter preference. Sa bayan naman ng Bakakay, 43% ang nakuha ni Bongalon, mas mataas ng 10% kay Lagman na nakakuha lamang ng 33% na voter preference. Lamang naman si Lagman sa bayan ng Malilipot. Nakakuha kasi siya ng 42% na boto habang 36% ang nakuha ni Bongalon. Lumamang din si Lagman sa lungsod ng Tabaco kung saan nakakuha siya ng 45% na boto habang 39% ang nakuha ni Bongalon. 11% naman ang lamang ni Bongalon kay Lagman sa Malinaw, Albay kung saan nakakuha siya ng 50% na boto habang 39% lamang ang nakuha ni Lagman. 16% naman ang lamang ni Bongalon kay Lagman sa bayan ng Tiwi, kung saan nakakuha siya ng 55% habang 39% lamang ang nakuha ni Lagman. Pareho ng bilang ng respondents, meron tayong 3,300 respondents for the entire Albay. Tapos yung sa District 1, meron tayong allocation ng more than 1,000 respondents dun sa District 1. Ang SWS survey ay non-commissioned at ginawa ng face-to-face ang interview. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, May Insinares.